Ambil cellphone. Ambil. Uy! Tek! Ambil cellphone. Hoy! Aray! Saan ka? Ya, kumusta naman kaya? Mora gyapon dako nanti ano? Gali, walang Ako, kumantay sige, sa... Walang kasabay ka sa Sarge ba? Sarge! Ano yung Sarge? Nagiging ko si Sarge ya! Ano man na iya? Apa yung kutsilyo nagukod? Tabangan na to ya! Tabangan na to! Handa ka di ay, pasagdiin na siya kaya na kayo na niya. Sarge ba na? Gahay kayo na! Sarge! Asa ka Sarge? Sarge! Asa ka Sarge? Barbie! Sabi ko na! Alam mo, hindi ka sa mga lagi pa rin. Lord, natupang ka. Lord! Sarge! Buti ka na magkanal dire, oy! Sarge! Ha? Sarge! Ha? Oy! Saan naman niya mong kapalaran na mong labutin o Greg? Kapoy na kayo kong dagan! Kailangan na ako sila ipagtanggol. Kailangan na ako magpakalalaki. Sobra na nintawahan na ba? Kailangan na ipagtanggol ako mga kauban. Tin! Greg! Para na sa inyo ha. Hey, good morning, sir! Wala nang isog na yaw. O, dalawa yaw. Isog na yaw. Tanawa ya, may mo na si Cardo Dalisero niya. Cardo? Oh. Gipatay ni mo si Buten. Gidunggaw ni mo sa Greg. Hindi na ako ipalampason. Ay, ang Sarge eh. Inabuhi sa akong kauban na magikuha. Karon. Nas! Angay! Darna! Kailangan na ako sila ipagtanggol. Kailangan na ako magpakalalaki. Atay, nagtuon akong makardo ni si Sarge. Nagbra-bra pang bayot. Sus, ginuulo-uda, tanahon. Ay. Das magsis! Hoy! Darna ka! Wa kaya kayo, load kay ka talang! Hey!